IFM. Hindi lang idol, Pasko ay happy pa rin. Sa 93.9 IFM. Ang programang ito ay rated SPG. I love you, honey. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. May premyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Pinaragtas niya ako para masigurado niyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ako kurumbana, dili kurumbanahan ako mutupad. Kay nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng prop na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong buntag, idol! Ako, si Tito! Hong! Naubo ako, Ay, Tito Bong! Happy Monday! At kasama mo ulit ngayon si Tita Chrissy na talaga. Ate Chrissy! Ate Chrissy, okay? At syempre, oras na para i-welcome natin ang ating pinakamamahal na Pangulo. Let's all welcome Pangulong Dagong! Madayaw, Tibuok, Pilipinas, welcome sa ating isumbong kay Pangulong Dagong. Mayong udto kanimo, Tito Bong and Ma'am Chrissy, happy Monday sa iyo, ma'am. Happy Monday! Happy ang Monday ko. Ikaw ba, Pangulo? Malungkot kasi wala pang sampal. Pero, pag masampal mo na ako siguro baka masaya. Gusto mo ba sampalin kita para sumaya ka na? Wag naman kasi marami din gustong magsampal sa akin. Paano ako? Paano ako, Pangulong Dagong? Sino ang sasampal sa akin? Yung mga tuol na boys mo na bahala sa'yo. Marami kang boys Anyway, magsumbungan na tayo. Let's begin. Oras na para sa ating unang sumbong. Hi, Tito Bong, Ate Chrissy at Pangulong Dagong. Isusumbong ko lang sana ang kumpare ko. Bakit? Nagpaihaw kasi siya ng hito kagabi para pulutan namin. Sa sobrang tagal niyang dumating, humaba na ang balbas ng hito. Ano po ba ang nararapat naming gawin? Ganyan kayo, Tansyong at George ng Caloocan. Hindi man lang kayo nang imbita sa akin. Sana ako na lang ang hahawak ng hito nyo. Alam mo bakit? Sa sobrang tagal, yung anong kumpare nyo dumating, yung hito naging ermitanyo na. Alam mo, ang hito, mahirap hulihin yan. Kaya nga kasi madulas yan eh. Yung hito. Yung ermitanyo. Makapal na ang balbas niyan. Ng ermitanyo. Ng hito. Iba yung hito, magkahiwala yung mata. Ng hito. Ng ermitanyo. Pero, di ba medyo maitim na madulas yan? Yung hito. Hindi, yung ermitanyo. Sobrang tanda na kasi. Ng ermitanyo. Ng hito. Tito Bong, kumakain ka ba niyan? Ng ermitanyo. Sinong ermitanyo dyan? Agad kakainin ko na. Now na. Magtatago ang mga ermitanyo. Ay, nagtago na sa kanal yan eh. Yung hito. Ermitanyo. Nalasing kasi. Ang ermitanyo. Yung hito. Isumbong kay Pangulong Mga Dagong. pasaway kayo, Tansyong at saka George. Bantay lang kayo. Pag makita ko kayo, hahawakan ko yung hito nyo. Hito. Yung ermitanyo. Dati pa naman lagi ako nasasabihan mo ka daw akong ganyan. Mukhang ermitanyo. Mukhang hito.
Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong. Good morning, Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy. Isusumbong ko lang po sana itong aking kapitbahay dito. Ang ingay-ingay kasi. Kanta ng kanta, dalawa lang naman silang mag-asawa. Ang papangit pa ng mga boses. Ano ba ang nararapat kong gawin? Si Apple Castro po ito ng Bacoor, Cavite. Apple, masuko man kag di ka pa kantahon. Napikon lang si Apple kasi hindi siya pinakanta. Nawagan ako sa kapitbahay, mapakantahin niyo si Apple para wala nang magkakantsaw sa inyo dyan. Pasalihin, pasahan nyo naman ng mic. Sino? Baka maputol na naman yan, ha? Yung Ermitanyo? Hindi, yung hito. Hindi, yung mic. Tanggal. Tanggal na nga eh. Yung mic. Yung hito. Di ba iniihaw yan? Yung hito. Hindi, yung ermitanyo. Ikaw, ma'am, go ahead. Okay. The sumbong is from Hedy Benedictos. Go ahead. Pangulong Dagong, Tito Bong, Yes. Ate Chrissy. Susumbong ko po si Papa Charles. Oy, bakit? Napakalaboy po kasi niyan. Hanggang dito sa Binangon na nakakarating naghahanap po ng ducks. Anong ginagawa mo doon? Na-birthday ako. Sa aking pinakamamahal na kaibigan. Kaibigan namin ng bidaman na si MJ Evangelista. Ibang lugar, ibang birthday naman yun. Doon sa ano yun? Sa may Cordona, Rizal. Pasensyahan nyo na to Cardona. Pasensyahan nyo Cordona na. pala. Pasensyahan nyo na yan kasi Maraming ako nakikita doon, Pangulo. wala kasing pagkain sa bahay nila kaya nami-birthday na lang yan. So nakakita ka nga ba ng ducks? Hindi Ducks na ako hito? ang pumunta doon sa Cordona. Ducks na Si hito? Papa Charles ang Hindi. pumunta doon sa Cordona para manghanap ng... May sinasabi si Ducks ba nahito? Hindi, ermitanyo. Huwag kayo ganyan kasi wala dito si Papa Charles. Puti na. Tapos pinag-uusapan natin siya na maraming beses siya nakaranas ng pagkain ng... Hito? Hindi, ng ermitanyo. Puti na lang ang bigote niya. Ng ermitanyo. Hito. Isa pa, ma'am. Isumbong kay Pangulong Dagong. Okay. Isa ba ang sumbong, Ate Chrissy? I-shoot mo na! Okay, the sumbong is from Augie Fausa Villado... Valya... Kulang sa exercise ang dila ko. Valladolid. Ma'am, halata naman wala ng practice ang dila, ma'am. Nanunuyo ang aking lalamunan. Sumbong ko lang, Pangulong Dagong. Sumbong ko, Tito Bong, at sumbong ko, Ate Christy, itong kasama ko dito. Bakit? Binigyan niya ako ng ulam, tapos biglang sumakit ang tiyan ko. Gusto niya po akong lasunin. Ano po ang gagawin ko? Ay, hindi ka nilalason yan. Pag binayaran mo ang ulam, hindi sasakit ang tiyan mo. Libre man, kaya sumakit. Kaya pala. Isumbong kay Pangulong Dagong. Okay. Another sumbong is from Erica Magnayen Go ahead. ng Quezon City. Pangulong Dagong, Tito Bong, Ate Chrissy, susumbong ko lang po itong kapatid ko. Binigyan po ako ng bagong underwear na regalo niya daw ngayong Pasko. Pero nung sinuot ko po, mabilis na punit. Ano po kaya ang gagawin ko? Disposable yung binigay niya. Isumbong kay Pangulong Dagong. Ito, caller Ano ba tayo. yan? Isa bang sumbong? Hi, Idol, pangalan? Dol. What is your name? Jun. Hindi ito si Pangulo ang kausap mo. Ako ang nagtatanong, si Pangulo ang pinapansin mo. Bakit ganyan ka magsalita? Go ahead. Socks. Sumbong. Sadali. Jute, socks o ducks? Sumagot ka. Hoy, Jude, socks or ducks daw? Thank you so much. Go. Bye. Tomorrow ka na tumawag. Isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ko lang si Arnel de Puldo. Bakit? Nagyayatang kasi na duck. Yun pala, Jude pala.
Paano mo nalaman, Brad? Huwag mong sabihin na hawakan mo yung hito. Ha? Sinubo po kasi pula. Ah? Sinubo po kasi Pangulo. Parang ano na, Brad? Parang nakinikilig ka dyan, ha? Ano ka ba talaga? True or false? Ha? Mayos kayo. Pangulo. Oo. Parang ka nang si Tito Bong magsalita. Oo, Pangulo. Galing akong Bohol, Pangulo. Congratulations dahil sa wakas may protege na ako. Matagal ka nang may protege, di ba? Sige, next. Oo. Hello. Hi, Idol. Anong pangalan? Hello, maayong buntag po. Pangulong Dagong, Tita Bong, tsaka po Ate Crazy. Go ahead. Your name, please. LA po. Hindi ka pa ba napapagod, LA, sa kakatawag? Hindi pa po. Isumbong kay Pangulong Dagong! Pangulong Dagong, isumbong ko po yung holiday season. Kasi, di ba, madami po ang taong lalabas niyan. Tapos kapag nagkasakit sila, magiging pasanin po sila ng gobyerno. Tanong ko lang po, gaano ho ba nababahala ang gobyerno sa magiging holiday season po? Tsaka sapat po ba yung pagkabahala ng gobyerno para po mag-lockdown uli? May bahala talaga yan. Kumbaga, sinasabi natin, kung lalabas kayo, bahala na kayo sa buhay niyo. Tigas ng ulo nyo, bahala kayo sa buhay niyo. Ayaw ng social distancing, bahala kayo sa buhay niyo. Ganoon makabahala ang gobyerno. Pangulo, Kay Pangulong meron lang... And huwag kang mag-alala this holiday season, kausapin ko ang COVID na mag-holiday din sila. Sumbong kay Pangulong Dagong. Pangulong Dagong. Yes, Bong. Paano na lang ang aking pinakamamahal na mga boys? Bakit? Hindi naman sila nag-social distancing sa akin. Bong, bahala ka na rin, Bong. Bahala ka dyan. Isa pa ang sumbong. Hello, Idol. What is your name? Dito po, Pangulong Dagong, Ate Crazy. Lakasan Hindi po ito undas na ganyan ka magsalita sa amin. Lakasan niyo po ang boses para kayo nangumpisal eh. Saan eh? Si Glenmar, Pangulong Dagong. Glenmar, iba na naman ang number mo, Glenmar. Hindi, sa asawa ko to. May asawa ka pala, himala. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong! Pangulo, kung yung Lakasan mo. naman sa ako na pinasan ko kanina, Pangulo. Kasi natakot ako na ba't biglang may gumalaw sa loob ng sako? Tapos bigla ko nabitawan, Pangulo. Ano kaya ang Pangulo? Ha? Ano kaya ang laman nun? Tinignan mo, ba't ako tinatanong mo? Kaloka. Kung gumalaw yun, may hito sa loob. Dalawa lang yun, hito or ermitanyo. Sa sako, Pangulo? Oo. Ipatimbang mo na yan. Yung hito. Yung ermitanyo. Tapos ang bigat, padayitin mo. Dang ermitanyo. Yung hito. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong mula naman ito sa ating idol na si Alden ng Quezon City. Aba, Alden ha? Hi, Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Crazy. Yes. Isusumbong ko lang po sana si Riza. Bakit? Kasi hindi pa niya ako napapatawad. Nagtatampo lang naman ako sa isang bagay na hindi niya napapansin. Ano po ba ang nararapat kong gawin? Alden ng Quezon City. Alden, suyuin mo. Ganoon dapat ang mga lalaki susuyuin ang mga babae. Di ba, ma'am? Ganoon dapat? Yes. Oo, hindi yung babae ang manuyo sa'yo. Hindi yung babae yung magdadrive ng malayo. Diba? Para suyuin ka. Suyo lang, walang hugot na. Yes, sinasabi ko lang naman. Paano ako, Ate Crazy? Yeah. Ang mga boys sa buhay ko, sila ang nagmamaneho sa akin. Ay, boys naman yan eh. Pero paano kung hindi, girl? Ma'am. Hindi, sila nga nagmaneho, ma'am, pero naniningil naman. Hindi. Tuwing 12 midnight lang sila nagmamaneho sa akin.
Totoo ba yan, Bong? Bakit parang tuyot ka pa rin? Inubos nila. Pangulo ang amelioration. Hi, what is your name? Tuyot ang bulsa. Anong pangalan mo? Uy. Babae, Ate Chrissy, ikaw nang mag-interview. Bakit ako? Hi, Del. Hi. Hello. Taga saan ka, ma'am? Pampanga po. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulong Dagong, Hi, Del. isumbong ko lang po yung 100 peso load. Hanggang ngayon, hindi ko pa nare-receive. Talaga? Ha? Opo. Sige lang. Baka doon na padala sa ermitanyo. Idol Johnny po. Antay-antay lang tayo, ha? Thank you po. Ang tanong, Idol, nagpadala ka ba ng number dito? Kasi baka wala kang number, paano makarating sa'yo? Tsaka ang tanong, nanalo ka ba talaga? Baka nag-claim ka, hindi ka nanalo. Kay Idol Johnny po, isasagwan. Sige, kung last week yan, i-follow up natin, ha? Sige po, thank you po. Magsagwan-sagwan ka muna dyan. Ang orasyon na ta. Hindi naludan yun kasi, holiday last week. Oras na, Idol, para sa ating pinakamamahal na paorasyon. Para saan at para kanino? Malalaman natin yan right after the Orimos. Ating Chrissy! Yes! Ihatag na lagi ng load na I hate corruption. Sabay-sabay bigkasin para maludan kayo. Onat, bakag, onat, boto, laman, boto. Onat, bakag, onat, boto, laman, boto. Brando ng iba ko, mga taga Richfield Garments, si SG Unggoy, ST Unggon yun, SG Maki sa Tatalon Street, Quezon City, mga taga Welcome Rotunda, at mga mananahi sa Taytay Rizal. Sa lahat na rin ng mga tropa ni Marvin Mark Bautista na hanggang ngayon nag-enjoy lang daw siya sa opisina. Si Hendrix Kaday na hindi pa rin tumitigil sa pagpapaorasyon at pagpapamalaki na super ducks daw talaga sila dyan. Maniniwala lang ako kung magpadala na kayo ng ebidensya. Basti, si Benji, si Dodong at si Melchor sa mga kauban nila na mananahi na sexy din daw na si Len, si Gemma, si Chikay. Pero hindi sila magsuot ng sexy kasi alam na may mga anak daw kasi sila. Hi kay Mighty Ducks at kay Sean Hendrix Naval at sa lahat ng mga taga Simona, Taytay Rizal. Orasyon kay Rona Sanara, Jeremy Evia, Jobert Vertodazo, Siniswerte at kayo. kay Lolot Seriaca. Siniswerte kayo? Johan Gutierrez Pailangco, pati na Siniswerte rin kayo. kay Neri Ann Vasquez, Angelo Aliga, March Siniswerte Nodado, at sa asawa niya si Armando na sana buo niyang ibibigay daw ang 13th month pay. Sana all may 13th month. Orasyon din kay Richie Lopez, Ubos na Kurt yung Liam, Germil Aitona, pati na rin Hindi ko kay naramdaman Yuki yung akin. Adlaon Fuyuki, dyan sa Kalamba, Laguna, Edmund Sige, Salzana, pati na rin kay Patricia, kay Christine at kay Gianna, at sa lahat ng bumubuo pa ng iRabi Official. Buuin nyo pa. Matt Jason, kay Bonnie, at kay Angel, pati na rin kay Sol, at sa lahat ng puyaters na nakakalimutan kong Sige, batiin. magpuyat pa kayo. Kay Catherine and kay Stella, Dagdagan pa ang iBags. Gawin kay 3. Karin, at kay Zanice. Sa lahat sa inyo dyan, hello. At sa Kuweba, asawang Kuweba sa Apasible Paco, Maynila, nakikinig habang nagbabantay ng tindahan sa Kuweba Store. At mga taga-Hungry Paris, Sara Jolie May, Pancho, Banggitang Cook, Tatay Gerald, Costilla, sa Jan Malinaw at sa jowa niya na si Ninya, sabi ni Carmelo Tonyakaw, at ang former boss niya daw si Noel Adriano. Hello daw sa iyo, boss, from Lorraine Flores, at lahat ng mga idol natin na nakatutok
Diyan sa may Little Bites sa Manila. Amping lang kanunay, amping para dili malumping. Oras na para sa ating pinakamamahal na last talk. Go ahead. Pangulong Dagong, last talk para sa iyo. Yes. Ano ba ang madalas hinihiling mo pag nakakakumpleto ka na ng simbang gabi? Wala akong hinihiling. Kasi hindi ko nakukumpleto eh. Ate Chrissy, Yes. ano ang mas masarap kainin pag simbang gabi? Sa tingin mo? Yung kasama mo. Ay. Na may dalang bibingka at puto bumbong. O yun, yung kakainin mo yung dala niya. Ito naman. Iisip mo. Kasi kung ako ang tatanungin mo, kung sino ang nagdala, yun ang kakainin ko. Ay. Maalat yun. Pangulong Dagong, ano ang mas mainam sa iyo na Christmas? Pabuang. Christmas lights ang Mabuang pinag-uusapan natin. kubayot. Mabuang kubayot. Ano ang mas mainam sa iyo na Christmas lights? Yung makulay o yung iisa lang ang kulay? I'd rather go for a colorful. The colorful one para yung isang kulay para nakikita ko yan kahit walang Pasko, merong ganyan eh. Daan ka ng timog, marami yan dyan. Okay, sunab. Ate Chrissy, Yes. last talk. Go! Kung may pagkakataon, saan kayo magsisimbang gabi ni Pangulong Dagong? Magsisimbang gabi kami sa Tagaytay. Wala lang. Gusto ko lang doon para malamig. Para pag nilalamig ako, papahag ako sa kanya. Ganon. Pagdalaog haplas, ma'am. Para di ka lamigin. Last but not the least, last talk. Pangulong Dagong, sino ang mas magaling manggaya? Ang DJ o ang impersonator? Mas magaling manggaya ang DJ. Hindi lang nang i-impersonate, no? Nang aano pa yan. Nang ano? Parang gusto ko yung pang-ano. Hindi ka lang gagayahin yan, ha? Oo. Titirahin ka pa. Alam mo, bet ni Tito Bong yung mga tira-tira na word na yan. Dulce, tira-tira, Yes. dulce. Gusto ko yung Candy. tira. Up and down. Akala ko yung kadukin. Ayan pala gusto niya. Yan. Napaghalataan yung edad mo, ma'am, ha? Street Fighter days ka. Ay, ano ba? Gusto talaga ni Tito Bong magpahadukin eh. Isa pa nga, pwesto. Yeah. Tito Bong plus star. Nahadukin lagi ka. Daghang salamat sa inyo mga idol. At sa lahat ng mga gustong mag-like lang po kayo sa aking page. Yes. At kung lahat ng mga gustong mag-suggest lang din kayo hanggat gusto nyo. Tito Bong. At nakasama mo ngayong araw si Ate Chrissy na masayang masaya. Iba talaga pag nakapagtagaytay. Sige lang. Adto ragyapong ko diha. Anyway, ito po si Pangulong Dagong nagsabing punta rin ako dyan. Nasaan ka man. Basta please stay safe tayo this Christmas. Bawal muna ang mass gathering upang mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. Check your oras, idol. 11:44 na. That time check was brought to you by